This video is tribute to Beshi. Teka, babae ka ba? Babae po ako, mali ka dyan sa inaakala mo. Babae po ako, hindi ako clown, lalong dilikha ng iyong ilusyon. Babae po ako, pag nagtatagilid, tingin mo lang ako'y otak. Porke babumper ko'y small lang ang sukat. Babae po ako, no, no, no. Babae po ako. Di ako bakla, gagagagagla. Di ako syokla, gagagagagla. Nilililang ka lang ng iyong paningin. Babae po ako, so sweet. Di ako bakla, gagagagagla. Di ako syokla, gagagagagla. Babae po ako, wish ko lang para wala nang paliwanagan. Teka muna, sigurado ka bang babae ka talaga? Babae po ako, trip mo ba ang subukan pa ako? Babae po ako, ang hugis ko'y ikaw. At hindi ako salamat mo daw. Piniperiod, period, period. Aksadad gosh, kung iyong titignan, parang may sikong apat na iba-iba lang ang kinalalagyan. Pero babae po ako, sure na sure ako. Babae po ako.